Good morning mga tol. Welcome to my channel again. Sobrang lamig ganitong aking boses. Well, ngayon pupunta tayo sa sa new highest point. Ganong nakaraan pupunta tayo sa old na highest point, which is 7,400 feet above sea level. Ngayon ito pupunta natin mas mataas pa. Ito yung bagong highest point ngayon bagong pinakamataas na kalsada, na highway sa buong Pilipinas. Well, samahan nyo ulit ako. And dito na tayo sa sa road papuntang Tinok, Bugyas. Bali dito na yung bagong highest point ngayon. At eto, kung ano yung naramdaman natin nung pumunta tayo ng old highest point, eto parang mas malamig pa lalo rito. Ito ka, nagmo-moist na yung nagmo-moist na yung visor ko dito. Ayun, dito sa ating meron pa tayong 2 hours and 50 minutes. So from Baguio dun sa may bandang Pacdal Circle, bali meron tayong 3 hours and 3 minutes banda. So mga nagbabalak pumunta rito, especially ganitong oras, maganda kasi kahit pa paano nakikita yung view, hindi pa ma-fog, yun, hindi rin umuulan. Kasi kadalasan din dito kapag umuulan din every mga afternoon siguro. Gaya nito, mukhang kahapon umulan na naman dito basa na naman kalsada. So ito, may nadaanan tayo pakita ko lang sa inyo. Ganda, sea of clouds. Sana may magkakakuha tayo magandang pwesto. Come on. Look at that, man. Hindi ko lang kung masyadong kung nakikita nyo mismo, pero sa ganda. Wow. Oh, sarap pa rin dito. Grabe. Actually, my first time na pumunta rito. And ito nga, kung mukhang mapapalaban tayo rito. Sa totoo lang, kanina pa ako natatameme sa mga nakikita ko. Pero dito pa lang sulit na. At ito nga, wala tayong ginawa ngayon kundi bumababa muna. Mamaya aakyat na tayo ng aakyat, sigurado yan. Siya nga po pala sa mga nanonood ng mga last vlog ko, especially yung mga nauna, lahat po siguro yun baka buburahin ko din lang. Kasi tawag nito, naka-copyright ako dun hindi ko kasi alam yung sa totoo lang, hindi ko alam yung sistema sa ng YouTube. And yun, naka-copyright tayo kasi sa mga music na ginagamit natin. O nga naman, kasi syempre sa kanila naman talaga yun, naghirapan naman talaga kasi nila, diba, para hindi mo bilhin or what. Pero yun, papalitan pa rin natin siguro mo yun. At tatry ko kung kaya ko pa i-edit or or talagang hindi na lang, tatago ko na lang siguro, kikip ko na lang as a remembrance. Pero yun, gagawa pa rin tayo ng maraming content. Ganda talaga dito. Grabe yung mga bangkingan dito. Wow. So yun, ngayong araw is Friday. Malapit na ang eleksyon sa Monday. Bali eleksyon na. Hindi ko lang kung kailan ko may upload to. Pero yun, sa mga boboto, vote wisely. And iboto mo natin mga karapat-dapat. Umalis ako ng bahay kanina alas 4, 4:15 nata. Tapos yun, nakarating ako ng Baguio
Kasi ang Baguio pala is ano, open po yung Quezon Road. Wow, parang dito pa lang sulit na yung biyahe natin. Ganda talaga dito. Sa mga nagbabalak pumunta rito, yun nga po, mas maganda pag mga ganitong oras. Kasi kahit pa paano, hindi pa maulan, hindi pa mafog, at least may kita na talaga yung view. Oh. Hindi ako masyadong makapagsalita, concentrate ako dito sa kalsada. Paano yung banking dito? Tapos yan nga, medyo mabuhangin pa dito sa may gilid-gilid niya. Tingin tayo dito. May magandang spot dito. Yun, oh. Wow, ganda. Ganda ang taas din pati. Tara, marami pa dun. So yun, Mount Pulag, 35.40 kilometers. Medyo mababa pa itong babahin natin. Actually matadaan natin yung papunta Mount Pulag eh. Pero ang ganda talaga ng paligid. Parang gusto ko makita nyo lahat to eh, buong to. Kung sakali man, gagawin ko na lang dalawang part nito, para at least ano, ma-enjoy nyo yung view. Ay! Laki ng mga bato. Yung nakakatakot dito, may mga bato sa gitna-gitna eh. Sana may mga nakasabay tayong ano, riders din. Hindi ko na alam kung anong river to eh. Saan na ba ako? Kalahin mo, maabot yung mga politiko nung nangangampanya rito. Eto na. Kung anong pababa natin kanina, ito na. Malamang pakyat na dire-diretso rin to. Napansin ko lang dito sa kalsada rito, yung dito sa may gitna niya, pag nadadaanan siya, umiilaw. Ang galing. Sana ganito lahat yung ano, yung mga daan, lalo na dito sa mga zigzag banda. Kasi para at least dagdag visibility, dagdag safety na rin. Ito na yung mga naka-TFX kanina duman sa atin, no? Yun, at least may halos kasabayan tayo. Sabayan ko na to. Katakot maganda dito. Mga bumangking-bangking dito. May mga ano, may mga buhangin sa kalsada. May mga bato-bato.
Grabe, hirap magsalita rito. Walang katapos ba yung game? Wow, ganda rito. Grabe, parang hindi pa tayo makakarating doon. Ubus na itong memory natin. Ganda. Tara. Ay, sulit ang pagod dito. So, saan tayo? So, ito ay mukhang dito tayo. Dito nga. Ito, tawid tayo sa bridge. Grabe yung tutulis ng sigsag dito. Tulis sa mga curves. Tapos may mga bato-bato pang ganyan. Whee! Whee! Higa kong higa. Ay, buhangin! Sitio Indian. Oo yan. Grabe, bilib talaga ako sa mga politiko. Kapag ganitong eleksyon, kahit nakasulok-sulukan ng Pilipinas, ika nga, napupuntahan nila. Napakunahin natin itong van dito sa likod. Kanina pa gusto mo overtake na ito. Itong mga to kasi, mga taga dito na itong mga to, I mean, dito sila namamasada, kaya alam na alam nila yung kalsada. Kaya maganda rin minsan sinusundan itong mga to. Napakunahin ko.
Eh kuya, una ka. Yung live tilapia for sale. Kalahin mo, no? Sa bundok, gitna ng bundok, may nagtitinda ng tilapia. Buhay pa. Wow. Itong ilog kaya to? Grabe, hindi ko na talaga itong lugar na to. Totoo lang, ngayon lang ako nakapunta rito. Hindi ko alam na may ganitong daan dito. Pero ang ganda, ang saya. Masaya pumunta rito siguro pagka grupo-grupo kayo. Kung marami kayo. Parang sarap pamaligo sa ilog, oh. Ay, grabe. Daming landslide dito. Mukhang delikado nga talaga dito dumaan kapag lalo na pagka umuulan na ganyan. Kasi, oh, laki ng tipak ng mga bato, oh. Galing sa taas yan, kahit napakaliit yan. Pag nabagsak ang ganyan, matik ka dyan. Oo, hanggang dito maabot mo na kababike ko. Tibay talaga ng mga to. Alam mo, tatagos pa na Nueva Ecija yung mga yan. Ganda rito, para ka maring nasa Baguio o kaya Camp John Hay, pero talagang walang mga ano, walang mga establishment, walang bahay. Talagang alam mo yun, no? Parang kumbaga virgin forest pa talaga. Yun, may nakita akong waiting shed. Uy, may tricycle po rito.